Hello, ako po si Ana Viversuela. At ako naman po si Aida Viversuela. Tuturuan namin po kayong gumawa ng basahan. Ito po ang kailangan na gamit tela at ginupit At gunting at pantalitas. at hurmahan. Ganito po ang paggupit ng tela. Mga ilan yan sa telang yan? 3 po. Kasi natulog na po. Mabilisan na kung na ano eh. Matalim. Kailangan masahin talaga. Ay, kailangan matalim. Kailangan. Idudugtong-dugtong nyo. Sige nga po.